Yon, hello mga madam and sir, no? Quick update lang po regarding po sa Howo po natin. Nandito pala ako sa yarda sa secret shop po natin. Ngayon, last time po na visit ko po dito, yung unit po natin dito is punong-puno pa dito sa bodega. So ito. Yan, ito po yung bodega natin ng mga Howo. Okay, meron po dito na 10-wheeler Howo na Euro 2 tsaka Euro 4 po na dump truck. Meron din po tayo mga tractor head. Okay, last time po marami po, punong-puno po dito. As of now po, dun sa Euro 2 po natin na 10-wheeler dump truck, isang unit na lang po yung available. Ito na lang po yun. Ayan, sold out na po, nabenta ko na po na. Tapos sa 10-wheeler tractor head po natin na A7, puro A7 po itong mga nandito. Yan, sa 2, 3, 4 limang unit po ang meron. Okay, ito pong 380 horsepower na 10-wheeler dump truck. Merong isa dito, tsaka 2 po dun. Okay, bali tatlong unit. Ay, 4, pati po itong isa. Okay, punta naman po tayo dun sa 12-wheeler dump truck. Ito po 420 horsepower, Euro 2. So bilangin po natin yung Euro 2 sa 2, 3, 4, 5. Bali 5 dito sa front. Ito pang-6. Ayan, pang-6. 6 na Euro 2 na 12-wheeler. Okay, dito, lakad pa tayo dito. 420, 1, 2, 3, 5. So 11 po, no? 11 12-wheeler dump truck na Euro 2. So dito meron pong naka high side na, no? Tapos meron naman pong standard lang. Okay, ito po yung dalawa kanina na Euro 4 na dump truck. Okay, so yun, kung gusto nyo pa pong makabili po dito, no, sa aming bodega ng Howo po, PM nyo lang po ako para po ma-send ko po yung details tsaka po yung mga available unit. So yun, kita-kits na lang po tayo dito. Message nyo po ako, ang pangalan ko po is Vandam de la Cruz. Okay, ayan, God bless po sa inyo lahat. Ayan, thank you po sa panonood. Bye bye.